Totoy Bato! Yo, Wardzo! Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin sab ko ninyo na mga ina sa tagkatahuran ni mga orasaha mga kabisyo. Kumustamos naman po ang ating mga lagay? Grabe mga kabisyo no. Another day na naman po. Grabe, sobrang init na naman po. Pinagpapawisan tayo ng maraming singot po mga kabisyo. Kaya good evening po sa lahat po ng mga nasa lansangan pa ngayon. Abay syempre Friday na Friday at syempre kailangan pa bang i-memorize yan? Basic pag Biyernes. Ayun. Traffic. Maliban siguro pag Holy Week siguro no, Biyernes Santo. Walang lumalabas pero ngayon siyempre, bumabalik na naman po ang daloy ng mga sasakyan sa ganitong oras. Saan ka ba? Saan ka na ngayon mga kabisyo? Well anyways, okay ba sa alright dahil ako'y kasama po ninyo. Ako po ang inyong uncle. Uncle Totoy Bato! Ayan, salamat po sa inyong pagtutoy. Of course, tutoy na sa no? Hantod alas 12 sa kagabinon. Yan. Makakasama niyo po ang inyong uncle. Shout out muna sa ating mga Grab driver na nakatutoy. Ayan, sa mga Lalamove driver, taxi driver, especially din sa ating mga bus driver dyan sa may EDSA Carousel, no? Yawards. Hello din sa ating mga pasahero at sa ating mga security guard, mga PSG. Ayan, kumustamos naman po ang ating gabi. Ayan. Malaki bang kita ngayon? Dahil nga balik na naman po ang mga pasahero. Siguro marami na. Hindi yung mga nagbo-book po ngayon siguro nahihirapan, 'di ba? Oo, pero okay lang. Okay lang yung traffic toy. Basta lang may pasahero. Kasi nung nakarang Biyernes may nag-PM po sa akin. Sabi niya, "Toy, itong Biyernes Santo, wala talagang tao. Walang pasahero." Kaya sabi niya, tambay na lang sa bahay. Pero ngayon, mandirigma na naman yung ating mga kabisyo dyan. Anyways, ngayong gabi po mga kabisyo, pag-usapan natin itong tindi po ng init ng panahon. At eto, nakuha po natin dahil nga sa sobrang tirik, no? Tirik na tirik yung araw ngayon, no? Ang ating nakuha ayon sa Pag-asa po mga kabisyo, ngayong Biyernes ng hapon. Ayan, ang sabi dito, umabot ng 45 degrees Celsius ang nakuhang heat index o nararamdamang init ng katawan. Ayan, ibang klaseng init ng katawan mga kabisyo ha. Baka yung iniisip mo, yung nasa kwarto. Pero ito mismo sa labas po to mga kabisyo sa may Dagupan City. So sabi dito, may tuturing na delikado ang init na ito at posibleng magdulot ng heat cramps at heat exhaustion. So ibig sabihin nito, dapat palagian po tayong uminom ng maraming tubig mga kabisyo. Nung dati, ang iniinom mo siguro kalahating litro. Ngayon, pwede na siguro ilang litro yan mga kabisyo. So sa mga kabisyo po natin, kailangang dagdagan yung container. Ayan, mas maganda pag marami po mga kabisyo. Tama-tama. Kasi pag-uusapan po natin dito ngayong gabi, etong pagsusuot po ng underwear. Napag-usapan na natin to nung mga nakarang mga araw, pero nag-trending kasi to mga kabisyo. So kailangan ko, sabi ko, parang gusto ko pag-usapan na ngayong Biyernes. Tama, no? May pinost po ako sa ating fan page. Ang nakalagay doon ay, sabi to, ang pagpayag ba kayong mga babae na hindi na daw muna kayo magsuot ng panty sa loob ng bahay ngayong panahon ng tag-init?
Anong masasabi mo, Col? Ayan, no? Uncle at saka auntie, ha? At syempre sa ating mga pamangkin din na nakatutoy, no? Oo, ano bang maganda dyan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic ba na talagang mga kailangan magsuot ng underwear? Oo, sa bahay lang to mga kabisyo, no? Pero kung akong tatanungin, abay, basic na yan, no? Kailangan pa bang i-memorize yan? Hindi na ako magsusuot ng brief. Oo, alam mo kung bakit? Nakakatipid ka po ng sabon at tubig. Oo. At mas mainam nga minsan nga ito nga ha. Pag nasa bahay siguro, nilalabas ko na yung mga brief na mga lawlaw, mga bacon kasi mas maganda yung may lusutan. Galing sa harap, papunta sa kigol. Ayan. So hindi na siya masyado pong mainit po mga kabisyo. Kaya si Uncle tumatawa gawain din na Uncle, di ba? Ayan, gusto ko lang din pag-usapan to mga kabisyo kasi maraming nagre-request din kasi maganda daw ang pag-usapan. Pambihira naman. So sa side na naman to ng mga babae ha kasi may lumabas po mga kabisyo. Anong nakaraang araw siguro to, no? Na may isang mambabatas na ini-encourage niya, no? Hindi naman siya gagawa ng batas, ha? Ini-encourage lang niya ang hinihikayat niya ang mga kabisyo natin na pag nasa bahay as much as possible para na lang daw maibsan po ang init ng panahon, wag na muna. Kasi napansin mo mga kabisyo pag nasa labas ka po, ako kanina nasa labas ako sa grabing init po ng panahon. Kaya yung 1 litro po ng tubig, ang bilis. Ang bilis na naubos. Malakas kasi ako kabisyo sa tubig. Kung bibigyan ako ng siguro ilang litrong tubig yan, kayanin ko yan ng 2 seconds. Hindi naman siguro mga 5 to 10 seconds. Ubus ko na yan. Ganon kalakas uminom ng tubig si Totoy Bato. Tubig hindi chaser ha. Chaser ng Bino di Pataranta. Ayan. So yan po na-post po sa ating fan page sa Totoy Bato Official. Ang nakalagay doon ay payag ba kayong mga babae na hindi na muna kayo magsuot ng panty sa loob ng bahay ngayong panahon ng tag-init? Anong masasabi mo, Col? Ayan. Tuloy-tuloy po ang ating tugtugan dito sa inyong programang Totoy na Love. Ayan, ako po ang inyong Uncle Totoy Bato. Dinhilang sa 90.7 Love Radio. May gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!